Hello green shoppers! Welcome once again to my channel. This is Sir Job and welcome to Sir Job TV. Para sa lahat po ng mga new explorers tsaka new na discovered pa lang po sa aking channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell for you to be updated with my future videos. Whew! So, hiningal ako sa introduction kong yun. So, hello once again, Golden Choppers. Good morning to all of you. I'm here once again to show you one of the parts ng amin pong bahay. May mga nag-request po kasi na kung pwede daw magkaroon ako ng house tour dito sa aking mansion or the future yellow mansion na gagawin ko. So, ladies and gentlemen, for this morning, ibibigay ko po sa inyo ang request ninyo pero hindi natin i-video ang buong bahay talaga kasi lalawak ang ating coverage ng ating video. So for today's vlog, ipapakita ko sa inyo ang aming mahiwagang living room. Yes! Ito po ang living room na kung saan naipundar ko nung ako po ay natanggap sa Department of Education. So this is one of my investments. So para sa araw na ito, ipapakita ko sa inyo yung tunay na buhay talaga ng aming living room. Wala akong ginawang mga cleaning area or preparation kasi gusto ko talaga na legit ang inyong makikita. Okay? So simulan natin dito kasi dito po ang kusina namin ito na area. So meron kami ditong iyan, kortina, yellow pa rin kasi akong bumili nito. Pag ako talaga ang bumili sa isang bagay, mapipilitan talaga ang buong family na mahalin ang color yellow. So this is why ang kortina namin dito is color yellow. At saka, nag-invest din ako nito kahit masyadong mahal yan. Kasi dati naman, nilalagyan lang naman namin ng alambre or mga antena. Pero nung nagkaroon ako ng pera, talagang nag-invest ako na bumili din ng ganito. Yan, okay? So may calendar ng SGIT dito. Tapos lalagyan namin ng mga kahit ano na lang papaganda nila. Okay? Usually dito nila nilalagay yan. And of course, meron kaming mahiwagang salamin. Aray, ang laki ng tiyan ko sa salamin. Good luck to me. So yan. Meron din kaming mahiwagang salamin dito. And aside from that, meron ding window dito na kung saan ang kurtina ay hindi naka-fold lang siya ng ganito, yellow pa rin. Kasi, etong curtain na to, at saka yan, yung nilagay namin sa aming pintuan papuntang kusina, is sabay ko yung binili actually. Okay, so, kaya yung iba, portion, may mga design din kasi, na para din talaga siya sa windows. So, yan. So, eto po, i-flex ko lang yung pintuan namin. Try natin buksan ha. Hopefully walang tao sa labas. Kasi baka maanahan tayo pagka mga tayo tanga. Yan, okay. So since 2016 pa itong pintuan na to, i-flex ko lang sa inyo. Later, mga tindahan naman namin dyan sa labas. But for now, makita ko sa inyo ha. For the first time in our family, nagkaroon kami ng ganitong pintuan. Last 2016, nung nagpa-renovate nga ako sa bahay, kasama po ang ang pintuan na ito na pinurchase ko. So yan. So wala pang cleaning, pero yung matagal to 2016, pero ang tibay pa. Okay? So nag-invest talaga ako. Kasi dati po, Golden Choppers, wala talaga kaming magandang pintuan. As in, promise, ang pangit-pangit ng pintuan namin. So kaya sabi ko, nung nagkapera ako, bibili talaga ako ng magandang pintuan for my family. Para at least ma-experience din namin na meron ding magandang pintuan. 'Di ba? So, mga ganyang bagay. Pera kasi nakikita yan, no? Anytime. Pero yung experience, hindi mo nababayaran yan. So, I have here my pintuan. Nasira na kasi yung door, yung ano namin, yung pang-lock. So, nilagyan namin ng lansang for safety pa rin. So, yan. Okay? So, dati, bintana kasi ito dito nung wala pang tindahan dyan. Pero ngayon, pinagawa na po namin ng tindahan. So, meron kaming wall stand fan dito. Magulo siya, makalat. Yan. Mga gamit yan ng kapatid ko, sister ko. So, dito yung kwarto ng kapatid ko. Okay, meron na rin siyang family at meron na rin siyang mga anak. Meron na rin siyang anak. Okay, so meron silang isang anak. So, ito yung naging kwarto nila for the meantime na wala pa silang sarili nilang bahay. Pero, of course, in the future, makukuha din nila yan. So, flex ko lang yung wall na ito. Yan. So,
Eto yung sister ko and kanyang family. Kung makikita nyo ngayon sa camera, yan po ang kapatid ko na kung saan gagraduate na siya, I think, this coming July, last week of July, expected yung graduation nila. So, thank you, Lord, kasi finally, na-surmount din niya yung college years and magtatapos na rin ang aking sisters. Maraming salamat po, Panginoon, for that blessing na naman po sa aming family na at least ba, no, nadagdagan ng another professional. So, bilang gift siguro, I don't know, pero thankful ako sa sister ko kasi nung nilagay niya yung mga pictures niya dito na mayroong magagandang frames, okay, nilagyan niya rin ng frame yung aking graduation picture. 2015 picture ko po ito. Close up natin sa camera. Yan. O di ba fresh na fresh pa ako diyan. O yan. Okay, so nilagyan din niya ng frame kasi ang tagal na kasi naka-stay ito. Walang frame na maganda. So, siguro naawa yung sister ko sa akin. Ngayon, binigyan niya or nilagyan niya ng frame. So yun, at least nagkaroon or nagmukhang tao naman yung aking picture or graduation pic. So, eto po, dito naman yung kwarto ng aking mother at kanyang father ko. Yan. So, hindi na natin papasukin at bubuksan kasi privacy din nila po yan. So, yan po ang kwarto ng aking parents. Okay, dito po yung mother at saka father ko. Kasi yung kwarto ko, nandun sa next station. Okay? Meron po kasing harang dyan area. So, meron kaming simpleng mga soundbox dito. Wala ding, hindi na masyadong na-arrange. Yan. But this is the reality, of course. At least meron kaming ganito and we can still roll the music, no, na makakarinig ang lahat. Kasi malakas yan malakas ang volume yan. Pero hindi pa to, I think, tapos na bayaran. Okay? Hinuhulugan pa namin to buwan-buwan. Kasi mahilig po kasi sa music talaga ang father ko. And pag passion niya talaga, pag gusto niya, wala kami magagawa talaga. So, kukunan talaga natin yan. Okay, so may rice cooker dito. Yan. Dito kasi yung rice cooker kasi dito kami nagluluto. So after this particular video, magluluto na po ako ng aming pananghalian. Kasi pagdating ng mga kapatid ko ngayon, magluluto din sila ng viand for our lunch today. So, eto yung aming divider na simple lang talaga ang divider namin. Walang masyadong mga gamit, tsaka magulo din siya mismo. Yan. Yan lang po ang pwedeng ma-afford ng ng inyong nag-iisang sir job sa kasaysayan. So, eto po yung mga some of my medals na kung saan nakalagay lang din po dito. Left and right siya yan. At sa kabila din. Okay? Pero wala naman pupunta ditong tao kasi unlike before na hindi pa masyadong uso ang TV ng lahat ng bagay, ng mga family dito sa amin, talagang may pumupunta sa inyong bahay para manood ng television. Pero ngayon, na almost all the houses in this place, meron na rin po silang sariling television and mga Facebook naman kasi ang uso ngayon. So, nawala na yung konsepto. So, kahit ibibitin ko to dito, wala makakapansin yan kasi kami lang din naman dito. So, this is how small our living area, okay? Or living room. Ito yung chair. Actually, magkwento lang ako ng konti sa upuan ha. Kasi tagal ko na talagang pangarap na magkaroon ng sofa dito sa aming living room. Pero hindi ko siya ma-afford kasi ang daming priority. Isa din sa mga gusto ko is magkaroon kami ng table na yung talagang glass na table. Pero hindi ko talaga siya ma-afford kasi ang dami ko kailangang unahin mga responsibilities ko dito sa bahay na ito. So, pray ko na lang po na sana dumating yung araw na ma-ato talaga natin siya, ma-afford nating bilhin ang sofa at saka yung glass at table na pinangarap ko. So, for the longest time, ito lang talaga yung ginagamit namin. So, yung sahig namin, yan, makikita ko din sa inyo, hindi kami tiles, pero talagang pinangarap ko na sana one day magkaroon din kami ng tiles na sahig. 'Di ba? Everyone is dreaming. Ako tagal ko talagang pinangarap. Pero for the meantime, ito po muna yung ma-afford namin. Pero super thankful ako. Super thankful ako for the fact na at least I have this kind of living room na mas nakakaangat sa iba. At least we are comfortable and we are safe here, no? Kahit ganito lang yung na-afford namin sa ngayon.
kung na-observe ninyo, I am so proud also to tell to everyone na meron kaming double walling. Yan. So, naka-double walling po. Okay, yan, pakita ko. Yan. So, naka-double walling din po ang aming bahay. Look at that. Kasi, isa din sa pangarap ko yan para sa aming family na magka-double walling kami. So, I think last December 2019, no, nung na-afford ko na ipa-double walling po ang lugar na ito. Okay? So, this is the only area na may double walling talaga at saka nakulayan. Okay? And this is kind of part sa yellow family pa rin, pero hindi siya masyadong yellow. I'm just wishing na talagang the next time na mag-paint ako, yellow talaga siya. Pero hindi naman ito ang bahay na kung saan pinangarap ko talaga magstay kami forever. I'm dreaming to have a beautiful home more than this one. So, just paunang ano lang to na meron tayong guide na yung goal pala natin is magkaroon ng yellow na wall sa bahay. So, yun lang. Kasi I really love na dominant na color talaga sa aming bahay is yellow. So, ito po ang kabuuan at saka structure ng aming living area. So, yun lang po ang update so far. Kasi nagsisimula na pong kumanta ang aming kapitbahay. Meron po kasi mga video okay dito malapit sa amin. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na isa din sa mga nagpapaingay sa aking mga video. Aside from mga sasakyan na dumadaan, so may mga video okay din po dito sa aming area. So, golden showers, ito po talaga ang reality ng aming buhay. But I'm just showing to you the kind of life that I have now here. So, I'm happy that everyone is watching and everyone is updating with my YouTube channel. So, this is the reality of my life and I'm so proud of this one. I'm grateful and thankful to God that at least I have this kind of home, no? Na may tatawag ko. The most important naman kasi is hindi kung gaano kayaman ang bahay mo, but kung gaano ka-healthy ang family mo, kung gaano kayo nagmamahalan sa inyong family. So that's very important. Hindi yung bahay. If you can afford, that's good. But if you cannot for now, because eto pa ang situation ng buhay ninyo, huwag kang mawala ng pag-asa. Find ways that you can out from that situation and one day you will see and you will be living with your dreams. So that will be all for this morning, Golden Shoppers. See you once again para sa aking next video. Bye-bye!